Magandang buhay po sa inyong lahat. Welcome to PA Story. Ang mga kwentong ibabahagi ko sa inyo ay siguradong kapupulutan nyo ng aral. Kung may mga pagkakahalintulad man sa mga pangalan at pangyayari ay ito po ay hindi sinasadya. Kung bago ka lang po sa channel ko, please don't forget to like, share and subscribe to my PA Story channel. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Pagod na naupo si Mara pagkagaling niya sa paghahanap ng bahay na matitirahan. Natagalan siyang maghanap ng murang apartment na kaya lang ng kanyang natitirang pera. Naalala niya ang kanilang mansyon. Napakalawak nito at mag-isa na lang ang kanyang ama na nakatira doon. Muli na naman siyang inusig ng kanyang konsensya. Natiis niya ang kanyang ama ng 5 taon. Mahal na mahal siya ng kanyang ama at lahat ng kanyang nais ay sinunod nito. Pinili niya ang pagmumodelo sa halip na tumulong sa pagpapatakbo ng kanilang negosyo. Nasa elementarya pa lang siya nang mamatay ang kanyang ina dahil sa sakit sa puso, kaya ang kanyang ama ang nagtaguyod sa kanya. Lumaki siyang may gintong kutsara sa bibig at sunod sa lahat ng layaw. Ibinigay nito ang kanyang kahilingan at muling nanumbalik sa kanyang alaala ang nakaraan 5 taon ang nakakalipas. Pinuntahan niya kaagad ang kanyang ama pagkatapos niyang makumpirma na buntis na siya. "Papa, I'm pregnant. Siguro naman ay pwede mo nang ibigay sa akin ang hinihingi ko." Ngumiti ito at nakita niya ang katuwaan sa mga mata nito. "Really? Congratulations, anak. Take care of your baby, lalo na daw pag nasa first trimester ng pagbubuntis." Paalala pa sa kanya ni Don Ramon. Ipinag-ibit-balikat ni Mara ang sinabi ng kanyang ama. Ang gusto niyang masiguro ay ang perang ibibigay ng kanyang ama sa kanya. "Papa, ang usapan natin kapag nagbuntis ako, ibibigay mo na ang hinihingi ko." Wika niya. "I will. I never forget our deal." Wika ng kanyang ama. Kasabay ng isang pagtango. "Alam na ba ni Daniel labuntis ka?" Tanong nito. Kumunot naman ang noo ni Mara at napasimangot. "Hindi naman na kailangang malaman pa niya. Sinunod ko na ang gusto niyong si Daniel ang maging ama ng ipagbubuntis ko. What I'm after for is our deal. I wanna see my money in my bank account." Wika ng dalaga. Pagkatapos kasi ng 3-day stay nila noon sa resort ay iniwasan na niya si Daniel. Hindi niya sinasagot ang mga text at tawag nito. Ang alam ng ama ay napapayag niya si Daniel bilang sperm cell donor. "Okay, you'll have it. Basta promise me na alagaan mo magiging apo ko." Wika ng kanyang ama. Bago pa mahalata ang kanyang pagbubuntis ay tinodo na ni Mara ang pakikipaggimikan sa kanyang mga kaibigan dahil plano niyang magkulong sa kanilang mansyon kapag malaki na ang kanyang tiyan. Nasa 3 buwan na siya ng pagbubuntis ay panay pa rin ang disco hopping niya at pakikipagparty. Isang kamay ang humila sa kanya mula sa dance floor. "Mara, what are you doing?" Nagbabaga ang tingin sa kanya ni Daniel. "Hindi mo ba alam na masama sa buntis ang ginagawa mo, ha?" Dinig niya ang sigaw nito kahit malakas ang tugtog sa loob ng disco house. "Ano bang pakialam mo?" Sigaw din ni Mara na tinabig niya ang kamay nito ngunit mahigpit ang hawak nito na napangiwi siya. "Let go of me," sigaw niya uli rito. Walang abog-abog na binuhat siya ni Daniel. Nagpapalag siya ngunit malakas ang binata na para lang siyang batang pinasan sa balikat nito. Pinagtitinginan sila ng mga tao at pinigil sila ng security guard. "Sir, saan niyo siya dadalhin?" Nakaharang ang guard sa kanilang daraanan. "She's my wife. She's drunk so I'm taking her home. Tabi dyan." Wika ni Daniel sa gwardya na agad naman nagbigay ng daan. "Daniel, ibaba mo ako." Pasigaw na wika ni Mara. Pinagpapalo niya ng kamay ang likod nito. Ngunit hindi siya pinansin nito at tuloy-tuloy lang hanggang sa makarating sila sa parking area. "I have my own car, let me go." Ibinaba siya ni Daniel pero hawak pa rin ang isa niyang kamay habang binubuksan ang kotse nito. "Get inside," matigas na utos ng binata ngunit hindi kumikilos si Mara. "I said get inside," gigil na wika nito. Napatingin si Mara sa mga mata ng binata. Ang malamlam nitong mga mata ay nagliliyab sa galit. Sasagutin pa sana niya ito nang makaramdam siya ng pagkahilo. Pumasok siya sa kotse at pasalampak na naupo. "Alam mo ba ang ginagawa mo, ha, Mara?" Mahina ngunit halatang nagpipigil ng galit si Daniel habang ikinakabit sa dalaga ang seatbelt.
Bakit ka ba nakikialam? Tapos na ang duty mo. Singhal ni Mara kahit nakapikit ang mga mata. Nang iba ang kanyang pakiramdam at wari bang maduduwal siya sa hilo. Dapat akong makialam dahil anak ko ang ipinagbubuntis mo. Pasinghal ding sagot ni Daniel at pagkatapos ay isinarado ng pinto ng sasakyan sa kalumigid sa driver's side. Hindi na kumibo si Mara at sumandal sa upuan dahil umiikot na talaga ang kanyang paningin. Ngunit biglang lumabas ang pinipigilan niyang pagsuka. Jesus Christ, Mara! Hinagilap ni Daniel ang paper tissue sa likuran ng sasakyan ngunit hindi ito sumapat sa kalat ng lasing na dalaga. Pagkatapos ay nanlalatang sumandal uli si Mara sa upuan. Please take me home, Neil, wika niya. Tiningnan siya ng matalim ni Daniel ngunit hindi ito nagsalita. Tahimik at tiimbagang binata habang nagmamaneho ng sasakyan. Nagising si Mara na magaan ang kanyang pakiramdam at parang kayhaba ng naging tulog niya. Iginala niya ang paningin. Wala pala siya sa kanyang kwarto. Mas talong nagtaka siya dahil panlalaking pantulog ang kanyang suot. Bigla siyang napabalikwas ng bangon. Nasa kondo siya ni Daniel. Lumabas siya ng kwarto at hinanap niya ang lalaki. Tumuloy siya sa kusina nang marinig niyang may nagluluto. Nadatnan niya si Daniel na nakatalikod at abala sa piniprito nito at walang suot na pangitaas. Nakapadyama lang ito at litaw ang maskulado nitong likod. Hindi maitatatwa na biniyaya ng lalaki ng matikas na katawan at tangkad. Idagdag pa ang mistiso look nito. Pero walang epekto kay Mara ang karisma ng lalaki kahit pa maraming beses siyang naangkin nito. Napatingin sa kanyang suot. Suot niya ang pangitaas na pajama ni Daniel at naka-underwear lang siya. Shit, napamura sa isip si Mara. May nangyari na naman ba sa kanila? Bigla siyang nanggigil at akmang susuguran niya si Daniel nang ito'y lumingon. Hi, tamang-tama ang gising mo. Magla-lunch na tayo. Nahangiting wika ni Daniel. Wala na ang galit nito na kagabi lamang ay parang sasabog na bulkan. Please sit down. Ipinaghatak pa siya ng silya ni Daniel. Napilitan naman si Mara na lumapit at naupo dahil kumakalam na ang kanyang sikmura. Ngunit hindi pa rin maalis ang inis niya. Daniel, anong ginawa mo sa akin kagabi? Tanong ni Mara. Binihisan kita. Why? Kunot ang noo na tanong ni Daniel pero nakangiti ang mga mata nito. Dapat hinayaan mo akong matulog na suot ang damit ko. Mataray na wika ni Mara. Naupo si Daniel sa katabing upuan at hinarap si Mara. Miss Saldivar, basang-basa ang damit mo ng sarili mong suka. Wika ni Daniel. Sorry, dumihan ko pang sasakyan mo. Inilayo ni Mara ang tingin dahil napahiya siya. Next time, huwag mo nang uulitin na maglasing. Masama sa baby natin yan. Tumayo uli si Daniel at nilagyan ng plato, kutsara at tinidor sa harap ng dalaga. Pero binusuhan mo pa rin ako. Mataray na tinitigan ni Mara si Daniel at pinandilatan. Ano pa ba ang bubusuhan ko sa'yo? Nakita ko na at nahalikan ng lahat sa'yo. Prang ang wika ni Daniel habang naglalagay ng piniritong ham sa plato ni Mara. Pinamulahan ng pisngi si Mara sa sinabi ng kaharap. Stop it! Nasa hapag tayo. Pinanlisikan niya ng mga mata ang binata. Nakangising yumukod naman si Daniel at inilapit ang mukha kay Mara. For your information, I don't make love to a log. But if you want it now, I'm at your service. I miss it, baby. Sabay kindat ni Daniel kay Mara, sabay pisil sa mga hita nito. Naiinis naman at tinabig ng dalaga ang kamay ng lalaki. I'll get a shirt. Please eat. Tumalikod na si Daniel at muling lumingon. Ninakawan nga pala kita ng halik kagabi. Pahabol pa na wika nito. Kahit inis ay nilantakan ni Mara ang pagkain dahil gutom na gutom siya at masarap ang luto. Daniel. Nakasuot na ng sando si Daniel nang bumalik ito. Kumuha ito ng juice mula sa refrigerator at nagsalin sa isang baso. Saka inilapag sa harap ni Mara. Here, fresh mango juice. Maganda sa'yo yan. Wala bang kape? Wika ni Mara dahil wala siyang hilig sa mango juice. Nope, at kung meron man na hindi kita bibigyan, wika ng binata na nagsimula na rin kumain. Siya nga pala, kailan ang next prenatal checkup mo? Inabutan uli ni Daniel ng ham at tinapay si Mara. Hindi pa ako pumupunta, sagot ni Mara na patuloy lang sa pagnguya. Gulat naman ang patingin si Daniel sa kaharap. You mean,
hindi ka pa nagpapacheck up kahit kailan? Muling kumunot ang noo ng binata at nagalit ang mga bagang nito. Umiling naman si Mara. Not even once. My God, Mara. Ginulugulo Daniel ang sariling buhok sa sobrang pagkadismaya. 3 months na ang baby natin sa tiyan mo pero hindi mo pa pinapacheck up sa doktor? Napabuga ito ng hangin at napapikit na tumingala. Halatang nagpipigil ng galit. Sasamahan kita sa ubigay ni clinic ngayon. And don't argue anymore. Itinuloy na nito ang pagkain at hindi na kumibo. Isang rason kung bakit hindi pumupunta ng doktor si Mara ay dahil ayaw niyang malaman ng ibang kakilala ang kalagayan niya. Wala siyang nagawa nang dalhin siya ni Daniel sa clinic ng kanyang tita Agnes, kapatid ito ng kanyang ama. So it's true na buntis nga, natutuwang wika ni Doktora Agnes. Kailan ba ang kasal? Nakatingin ang kanyang tiyahin sa kanilang dalawa ni Daniel. Mabilis ang naging sagot ni Mara. Tita, hindi porket buntis ako ay kailangan na naming magpakasal. Ngumiti naman ang nagulat na doktor sa naging sagot ni Mara. I'm sure, natutuwa si Kuya Ramon dahil at last magkakaapo na siya. Napatingin din ito sa walang kibong si Daniel. Ipinagpatuloy nito ang ginagawang ultrasound sa dalaga. Napakunot no ito habang ginagawang ultrasound kay Mara. You have to take care of your baby. I noticed some erratic heartbeat. Wika nito. Magpiprescribe ako ng vitamins and I require you to see me monthly. Tita, gusto ko sa bahay mo na lang ako puntahan. Pwede? Wika ni Mara. Ayaw niyang ma-expose sa mga tao at mapag-usapan. Nagtatanong ang mga mata ng kanyang tiyahing doktora. Well, as you wish. Tumingin din ito kay Daniel. Thank you, tita. Complicated lang kasi ang sitwasyon namin at ayoko mapag-usapan. Nakatingin si Mara kay Daniel at waring nagpapasak lolo. Doc, ano pang dapat gawin para maalagaan ni Mara ang baby namin? Tanong ni Daniel. Hindi niya pinansin ang nagtatanong na tingin ng doktora. Ang importante sa kanya ay ang nasa sinapupunan ni Mara. Sa paglipas ng mga buwan ay lumaki na ang tiyan ni Mara. Hindi na siya lumalabas ng bahay at lahat ng prenatal check-up niya ay sa bahay din ginagawa ng kanyang tita o sa bahay ng huli. Dumalas ang dalaw sa kanya ni Daniel at nagdadala ng kung ano-anong prutas at ito pa mismo ang nagpapaalala sa kanya sa oras ng pag-inom ng kanyang vitamins. Naiinip man siya sa kanyang pagbubuntis ay kailangan niyang tiisin para sa katuparan ng kanyang plano. Nasa 7 months na ang kanyang tiyan nang tapatin silang dalawa ng kanyang tita. Mara, your son is a blue baby. Are you sure, tita? Kinakabahan na wika ni Mara dahil alam niyang ibig sabihin ng blue baby. He has congenital heart defect or defect in blood vessels. Maaring may butas sa puso. Kailangan niya ng agarang medical attention sa oras na may panganak mo siya. Seryosong pahayag ng doktora. Dok, baka naman may paraan pa. Wika ni Daniel. Baka pwede pang makarecover si baby. Baka sa mukha nito ang pag-aalala. Samahan natin ang dasal na maging matibay at healthy ang yung baby. Ito na lamang ang nawika ng doktora. Nagkatinginan sina Daniel at Mara. Unang bumawi si Mara ng tingin dahil parang nanunumbat ang mga titig ng binatang abogado. Mara, is that you? Biglang nagising ang diwa ni Mara sa narinig. Napatingin siya sa nagsalitang babae at nakangiti ito sa kanya. Pardon? Wika niya dito. Mara, you're back. Excited na wika ng kanyang kaharap. Hindi agad makakibo si Mara. Namumukhaan niya ang babae at maaring nakahalubilo niya ito dati. Ako si Mimi, designer ng ruha, fashion. Do you remember? Masayang nagpapakilala ang kanyang kausap. Sorry ma'am, but I'm not Mara. Matipid siyang ngumiti sa kausap at saka tumayo. Kinuha niya ang kanyang pitaka at nag-iwan ng bayad sa mesa. Walang lingon likod niyang iniwan ang kausap. Lumabas na siya ng restaurant. Dapat na talaga siyang makalipat sa bago niyang tirahan. Nasa tapat na si Mara ng isang mansyon at ilang minuto na siyang nakatayo pero hindi niya magawang pindutin ang doorbell. Panay ang hugot niya ng malalim na hininga at pinalalakas ang kanyang kalooban. Bahala na, sabi ng kanyang isip. Inhale, exhale, kaya mo to Mara. Kausap niya sa sarili. Sa wakas ay nakapag-doorbell siya. Ilang beses pa niyang inulit bago siya nakarinig ng mga yabag na papalapit.
anong kailangan nyo? Medyo masungit na tanong sa kanya ng isang boses babae. Hindi niya makita ang mukha nito dahil nakasilip lang ito sa peephole ng gate. Good morning. Ngumiti sa kahit hindi niya makita ang mukha ng kausap. Narayon po ba si Nay Lourdes? Gusto sana niyang itanong ang kanyang ama ngunit bigla siyang naduwag. Wala dito. Hindi na siya dito nakatira. Sagot ng babae sa matigas na tono. Kumunot ang noo ni Mara nang marinig ang sagot ng kanyang kausap. Mukhang galit ang kanyang kausap. Akala siguro sa kanya ay mag-a-apply na katulong kaya ganun siya kung sagutin ito. Ah, miss, si Mr. Saldivar nariyan po ba? Magalang niya uling wika. Naghihintay ng sagot si Mara pero wala na siyang narinig. Sinipat niya ang peephole kaya pala ay wala na siyang kausap. Nag-doorbell ulit siya ngunit ilang minuto nang lumipas ay hindi na siya nilabas ng katulong. Laglag ang kanyang balikat sa lungkot. Gusto niyang maiyak at kahit takot siyang masumbatan ng ama ay sabik na siyang makita ito. Ayon kay Aling Lourdes ay masakit ang kanyang ama kaya kahit natatakot at nahiya siya ay gusto niya itong makita. Aalis na sana siya nang may kotse na dumating at bumusina ito sa tapat ng bahay nila. Sandali siyang tumigil nang bumukas ang bintana ng driver's side ng sasakyan. Napangiti si Mara nang mapagsino ang nagmamaneho. Mang Pipito, excited niyang tawag sa driver ng kanyang ama. Kunot-no naman ang driver na tumitig sa kanya at pagkuway na pangiti. Senyorita Mara, ikaw ba yan? Ako nga po, si Papa po, excited niyang tanong sa matanda. Biglang nalungkot ang mukha ng driver. Senyorita, nasa ospital ang papa niyo. Bumalik lang ako dito para kumuha ng ibang gamit. Halika sa loob. Yakag nito sa kanya habang pinapaandar ang sasakyan papasok sa bumukas na gate. Sumunod siya sa pumasok na sasakyan at nakita niyang isang babae na nagbukas ng gate. Kuya Piping, bakit mo siya pinapasok? Wika ng babae na nakatingin kay Mara. Anak ng boss natin yan, wika ni Pipito. Ho, ay sorry po ma'am. Takot kasi ako mabudol ma'am kaya ayaw kong kumakausap ng hindi ko kilala. Sorry po. Hindi magkamayaw sa pagpapaliwanag ang kasambahay. Okay lang, naiintindihan ko. Nakangiting wika ni Mara. Mukhang nahintakutan ang kasambahay dahil panay ang pagingin nito nang pumanhin nang makapasok na siya sa bahay. Nanimago si Mara sa bahay na iniwan niya 5 taon na ang nakakaraan. Natutuyot na ang mga halaman sa garden, wala na rin tubig ang swimming pool at sira-sira na ang mga tiles. Dalawa na lang kaming kasama ng papa niyo dito, senyorita. Si Simang at ako na lang, paliwanag ng driver. Kaya pala kulang na sa kayusan ang bahay dahil wala na halos kasambahay. At kaya pala medyo masungit ang kasambahay dahil mag-isa pala itong nagtatrabaho sa isang malaking bahay. Mga dahilan na naglaro sa isip ni Mara. Inikot niya ang paningin sa malaking sala at malungkot siyang numiti nang mapadako ang kanyang mga mata sa kanilang family portrait. Picture nilang magpamilya nung nabubuhay pa ang kanyang ina at bata pa siya sa larawan. May karamdaman sa puso ang kanyang ina kaya hindi na siya nagkaroon ng kapatid. Nakadikit pa rin sa dingding ang mga portraits niya nung modelo pa siya. Napuno ng kalungkutan ng kanyang dibdib at damang-dama niya ang lungkot ng bahay. Mas lalo siyang nakaramdam ng sundot ng konsensya sa pag-iwan niya sa kanyang ama. Dinala siya ng kanyang mga paa sa dati niyang silid. Maayos pa rin ito at mukhang laging nalilinis kahit walang gumagamit. Naupo siya sa gilid ng kama at wala sa loob na dinampot ng isang photo frame mula sa side table. Picture nila ni Daniel noong sila ay mga bata pa at napangiti siya nang muling pumasok sa kanyang isip ang masayang alaala ng kanilang kamusmusan. Neil, laro tayo ng bahay-bahayan, yakag niya sa batang si Daniel. May bago siyang mini house na binili ng kanyang ama. Sige, sang-ayon naman ito. Magkatulong silang hinakot ang kanyang mga laruan mula sa kanyang kwarto at dinala sa bago niyang mini house. Laro tayo ng tatay-tatayan at nanay-nanayan, ikaw ang nanay at ako ang tatay. Wika ni Mara, sabay abot dito ng kanyang Barbie doll. Ayoko nga, ako tatay dapat, mariing tanggi ni Daniel. Sige na, pamimilit na wika ni Mara. Yoko sabi eh, mariing tanggi uli ng batang si Daniel. Di nakatapati, nakabusangot niyang wika. Sige na nga, bugnot na sagot ni Daniel. Lihim siyang natuwa dahil nauto na naman niya ang kababata.
Ayan, palit tayo ng damit, sabay hubad ng kanyang bestida. Ano? Ayoko. Gulat at maraming tumanggi sa kanya ang batang si Daniel. Ayaw mo? Eh di wag, di na talaga kita bati kahit kailan. Bumusangot si Mara at tinalikuran nito. Sige na nga, pero saglit lang ha, baka magalit si nanay. Kakamot-kamot ng ulo na sumang-ayon ng kanyang kababatang si Daniel. Tuwang-tuwa naman si Mara dahil siya na naman ang nasunod. Enjoy na enjoy siya sa ginagawa niya. Gustong-gusto niyang isuot ang shorts at sando ni Daniel samantalang nakabusangot naman ang kanyang kababata habang suot ang kanyang bestida. Daniel! Mara! Sus Mar Joseph, bulalas ni Aling Lourdes nang makita sila. Ano yung pinagkagagawa niyo? Eh kasi nay, itong si Mara eh. Hindi magkanda totoo ang batang si Daniel sa pagpapaliwanag sa ina. Hala, hubarin niyo yung mga suot niyo. Utos ni Lourdes sa kanila. Tumalima naman ang dalawang bata at nagpalit na uli ng mga damit. Si Nay Lourdes ang itinuring na pangalawang ina ni Mara, kaya ang salita nito ay batas para sa kanya. Daniel, sumunod ka muna sa akin. Utos nito sa anak bago tumalikod. Alam ng batang si Mara na mapapagalitan si Daniel ng ina nito at alam niya rin na inis na naman ito sa kanyang pagbalik. Senyorita Mara, bumalik sa realidad si Mara nang marinig ang tawag ni Mang Pipito. Halika na. Palabas na ng bahay si Pipito at may bitbit na bag. Sumunod siya sa matanda na bitbit ang mga gamit ng kanyang ama na dadalhin sa ospital. Nasasakyan na sila nang maglakas loob siyang magtanong tungkol sa ama. Kumusta na po si Papa? Lihim niyang dasal na sana ay maayos lamang ito. Ngunit hindi lahat ng dasal ay may masayang sagot. Senyorita, malubha na ang lagay ni Senyor. 5 taon na siyang nakikipaglaban sa sakit na prostate cancer. Ang totoo, ayaw niya magpa-hospital kung hindi pinilit ni Doktora. Malungkot na kwento ng driver. Lalong binagabag si Lara ng kanyang konsensya. Sino po ang kasama ni Papa sa ospital? Private nurse, senyorita. Dumadalaw naman si Doktora Agnes araw-araw at si attorney din. Wika ng driver habang patuloy sa pagmamaneho. Nanigip ang dibdib ni Mara sa narinig at parang may barang kanyang lalamunan. Gusto niyang maiyak pero pinigil na. Ibig sabihin ay may karamdaman ng kanyang ama nung iniwan niya ito at umalis siya ng bansa. Naglihim ang kanyang ama sa tunay nitong kalagayan. Parang pasan niya ang buong daigdig sa nararamdamang usig ng konsensya. Nawala na siya ng kibo habang papunta sila ng ospital. Nang dumating si Mara sa ospital ay parang nanghihina ang mga tuhod niya habang umaakyat ng elevator. Pananabik at takot ang kanyang nararamdaman sa pagkakataong ito. 5 taon nang hindi sila nakita ng ama at kahit sa mga pag-uusap nila sa telepono ay hindi binabanggit nito ang tunay na lagay ng kalusugan. Ngayon ay hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin sa muli nilang paghaharap. Pagdating ng 4th floor ay huminto ng elevator at nakasunod siya sa tinatahak ng driver. Huminto sila sa isang kwarto at dahang-dahang binuksan ni Mang Pipito ang pinto. Umiti sa kanilang private nurse na naroon at suminyas na natutulog daw ang pasyente. Marahang inilapag ng driver mga gamit at inayos agad ito ng private nurse. Senyorita, maiwan na muna kita. Meron pa akong aasikasuhin. Mahinang paalam ni Mang Pipito sa kanya. Tumango naman si Mara. Pinagmasdan ni Mara ang mukha ng ama habang patuloy sa pagdaloy ng kanyang mga luha. Payat na payat ito at wala na ang dating malusog na katawan. Maputla ang dating mamulamulang pisngi. Ang kanyang ama na itinurang siyang prinsesa at sumunod sa lahat ng kanyang layaw. Hindi na nag-asawa pang kanyang ama at lahat ng atensyon nito ay binuhos sa kanya. Nanginginig ang mga labi ni Mara. Hindi siya makapaniwala sa lagay ng kanyang ama at napaluhod siya sa gilid ng kama nito. Papa, patawarin mo ako. Hindi ko alam na may sakit ka. Promise, hindi na ako aalis. Isinubsob niya ang mukha sa gilid ng kama at impit na humagulhol. Naramdaman ni Mara ang mahinang paghagod sa kanyang ulo at nag-angat siya ng tingin. Gising na ang kanyang ama at nakangiti ang hapis nitong mukha. Papa, papa ko. Tanging sambit ni Mara habang patuloy sa pag-iyak. Naupo siya sa kama at niyakap ito. Mara, my princess. Mahinang sambit ng matanda. Niyakap nito ang isang kamay kay Mara at hinagod-hagod ang ulo nito. Salamat at bumalik ka, anak ko.
garalgal na wika ng kanyang ama. "Forgive me, Papa." Lalong napahagulhol si Mara dahil hindi niya inaasahan ang reaksyon ng kanyang ama. Ang akala niya ay susumbatan siya nito, subalit nakangiti pa ito at niyakap pa siya. Ilang minuto silang magkayakap habang humahagulhol si Mara at hinahagod ang kanyang likod ng ama. "Masayang masaya ako, anak, na nandito ka na." Naluluhang wika ng matanda. Naramdaman niya ang paghalik nito sa kanyang noo. Napaluha siya at muli niyang naalala ang kanyang kamusmusan. "Kuya Ramon, kumusta?" Napahinto at nagulat ang bagong dating nang makita ang kasama ni Don Ramon. Nag-angat ng mukha si Mara at nagpunas ng luha. Ngumiti siya dito. "Hi, Tita Agnes," bati niya. Nangunot ang noo ng kanyang tiyahin at pagkaway tumalim ang mga tingin. "Mara?" Tumayo si Mara para humalik sa pisngi ni Agnes, ngunit ikiniling ng ginang paiwas ang pisngi. "Tita, I'm sorry. Sana mapatawad mo rin ako." Muling nangilid ang kanyang mga luha. Ramdam niya ang puot sa mga tingin lamang ng kanyang tiyahin. May pumasok na nurse para kunan ng vital signs ang pasyente. Sinimantala ito ni Agnes para hatakin palabas ng kwarto si Mara. "Bakit ka bumalik? Ubus na ba ang perang binigay ni kuya? Ano, manghihingi ka na naman?" Mahina ang boses ni Agnes, ngunit punong-puno ng galit ang bawat kataga nito. "Hindi po, tita. Gusto ko lang pumakita si Papa at humingi ng tawad sa kanya at sa lahat ng mga taong nasaktan ko." Hindi mapigilan ni Mara ang pangluha. Simula pa lang ito ng mga sumbat na maririnig niya. "Hindi ko lubos maisip kung bakit sumunod si Kuya sa kapritso mo. Dahil kung alam ko lang na kukunin mo ang iyong mana ay noon pa, hinarang na kita. Napaka makasarili mo, Mara. Iniwan mo si Kuya at si Aaron sa nakakaawang kalagayan." Nagtatagis ang bagang na wika ni Agnes habang nagsasalita. "Tita, hindi ko po alam na may sakit ang Papa." Namamalisbis ang luha ni Mara lalo nang mabanggit ang kanyang anak. "Hindi mo alam na may sakit si Kuya, pero si Aaron, alam mong kailangan ka niya. Makasarili ka, Mara. Hindi mo alam ang ibig sabihin ng pagmamahal ng isang ina." Nangingilid na rin ang luha ni Agnes. Mahal na mahal niya si Mara dahil wala siyang anak na babae. Ngunit sa ginawa nitong pag-abandona sa kanyang kuya at sa anak nito na parehong may sakit, ay hindi basta niya mapapatawad ang pamangkin. I take a deep breath every time I pass your door. I know you're there, but I can't see you anymore. And that's the reason you're in the dark. I've been a stranger ever since we fell apart. And I feel so helpless here. Watch, my eyes are filled with fear.